Dapat meron siyang screw doon. Siguro yung dating nagkabit nito, hindi niya na naikabit. Kumusta mga ka-idea? Ngayon, titingnan natin kung gaano katagal magpalit ng iPhone X screen LCD. So, umpisahan na natin. Una, tanggalin natin uli ang dalawang pentalobe screws. Pangalawa, kumuha tayo ng konting gap dito sa bandang ibabang kaliwa niya. Iwasan lang magasgas yung ating back cover. Kumuha ng guitar pick. At i-slide ito pababa. Para sa kaalaman ng lahat, ito ay napalitan na ng dating technician. Kaya madali na lang nabuksan yung gilid niya. Sunod, gagamit tayo ng Y-tip para sa lock niya. Para sa screw na 1, 2, 3, 4, 5. Dapat meron siyang screw doon. Siguro yung dating nagkabit nito, hindi niya na naikabit. Pangalawa, iangat natin ang battery. At ang ating speaker. Yan, itong pangalawa. Sunod, itong ating LCD. Ayan. Ihawalay muna natin itong motherboard natin. Kailangan tanggalin muna natin itong speaker nya. Earpiece speaker. Meron siyang 3 screws. Isa sa palatandaan kung magpapalit kayo ng iPhone X tsaka iPhone XS ay yung screw na nandito. Kapag ang iPhone X ay may screw, ibig sabihin ang model nito ay iPhone X. Sa iPhone XS naman, wala pong screws dito. Iwalay na natin. Sa normal po na hindi pa nabubuksan, para sa inyong kaalaman, hindi ho ito basta-basta natatanggal. Meron ho siyang adhesive dito na matibay. Kailangan natin gamitan ng hot air. Iwalay na natin tong hindi gumagana. Palitan na natin ng bago. Pinapatong ko lang yan kasi hindi ko na pinapalitan. Hindi ko na nilalagyan ng glue.
natin muna rito sa kabila. Next, kabit na natin sa kanyang motherboard. I-zoom natin. Make sure na nakakabit ng maayos. Kabit na natin ang cover. Pag-lock nito, dapat yung kable rito hindi siya maiipit. Tingnan natin at baka may naiwan pa doon. Baka lobat. Yun, mauna siya. Tingnan natin ang kanyang
Okay, yung touch niya mukhang working good naman. Okay, sasara na natin to. So ilang minuto lang natin na isara at napakabilis lang niya palitan ng touchscreen. Ganun lang. So ayusin na lang natin yung kable rito, then isasara na natin ng maayos. Hindi natin pwede pakita yung display niya. Yan. So, pinasok ko lang siya sa loob. Kasi medyo lobo rito pag hindi mo siya pinasok. Ngayon, balik na natin. Pero estimated ko dito palagi pang nagpapalit ng mabilisan. Sinasabi ko sa client 30 to 45 minutes. Para kung merong another problem, nagawa ng paraan agad. At hindi maghintay ng matagal yung customer. Pag sinabi mo kasing 15 minutes lang, bago mag 15 minutes, nandiyan na sila at nag-aabang para kunin yung kanilang device. Hindi ko muna papakita ang display. Baka mamaya may kakaiba. Yan. So, gumagana po siya. So, yun po yung pagpapalit ng iPhone 10. At sa loob ng ilang minuto lamang, napalitan natin. Okay? Para sa mga ibang iPhone 10 or ibang mobile phone na ating titingnan kung gaano katagal magbaklas tsaka magpalit ng screen. Susunod na po ng mga videos natin ay ilalagay ko. Maraming salamat mga ka-idea. Hanggang sa muli.